Ang paa ay isa sa pinaka-importanteng parte ng katawan pag ikaw ay naglalakad. At ito rin ang tawag ng isang napakasikat na YouTuber sa kanyang mga tagapanood. So kung di pa obvious sa title at sa intro ng video na to, today ngayong araw, tayo ay magre-react sa bahay ng isa sa pinaka-paborito kong YouTuber dito sa Pilipinas. At yun ay walang iba, kundi si Kong TV! Ano pang iniintay natin? Ating suriin kung papasaba ang payamansyon sa mata ng isang arkitekto. At ngayon, nandito na kami. At ito na itsura na. So pinapaayos pa namin. Pinaparenovate na. Okay, so kung titignan natin yung bigas sa likod ni Ma'am V, meron siyang linya, hindi yan lakaran ng langgam. Actually, ang tawag dyan is drip mold. And ang purpose ng drip mold is para pag may tumulong tubig at gumapang sa ilalim, hindi siya tuloy-tuloy nagagapang hanggang sa dulo. So imagine nyo, ito yung biga, tapos itong daliri ko yung drip mold, ayan. So ito yung dulo ng biga, tapos umulan, tapos may tubig na gumapang papuntang ilalim nito. Ang gagawin ng drip mold is i-interrupt niya yung water, so hindi na kaya ng tubig umakyat sa drip mold pa ganun. So mangyari, tutulong na lang siya. Imbis nagagapang pa yung tubig hanggang sa dulo ng biga, tapos magkakaroon ng water stain. We interrupt our program to bring you this important message. Yo, madud, so papunta tayo ngayon sa bahay ng isa sa mga client para ipapakita ko sa inyo kung ano yung itsura ng mga drip molds. Yun nga lang, hindi ako nakapagpaalam sa client, so hopefully wala siya dun. Magsisneak na lang tayo. Total, nasa labas lang naman ng bahay yun. Alright guys, so parang wala yatang tao kasi walang nakapark. Hindi ko alam ba't ako bumubulong. Nasa car naman tayo. Anyways, tara, park ko lang doon tapos punta na natin yung drip mold. Okay, let's go guys. Okay guys, so andito tayo sa isa sa mga projects ko. And mukha namang wala yung may-ari. Kaya ipapakita ko lang saglit itong ano, drip mold. So pwede na siguro tayong magsalita ng normal. Total, wala yung may-ari. So maraming nagko-comment na kaboses ko daw si Kuya Kim. Kaya susubukan natin i-present to na parang si Kuya Kim. Meron man. Okay, so ito po yung sinasabi ko na drip mold. So mangyari, pag may tumulong pong tubig dito at gumapang dito, i-interrupt siya ng drip mold para hindi na magtuloy-tuloy yung tubig at pumunta sa pader nyo. So yun po ang purpose ng drip mold at ito ay matangla! Sino ka? Takbo-takbo! Pero takbo ka lang! Pre-film ako! Mga BBs, hindi ko kayo ma-update dahil mag-aayos kami ng gamit. Kasi kakarating lang namin ako nag-drive mula QC hanggang dito. So, at ayan si Eunice, ready-ready. So kung titignan natin yung harap ng bahay or facade yung tawag namin doon, makikita nyo na puno ito nitong tiles na merong rock pattern. So me personally, hindi ako against sa paglagay ng tiles sa harap ng bahay. Actually, meron ako mga project na nilagyan ko ng tiles. Yun nga lang, hindi ako big fan itong tiles na meron siyang stone pattern kasi para siyang paulit-ulit. Naalala ko tuloy yung cartoons katulad ng Mr. Bean na merong pattern yung damit nila. Tapos pag naglakad sila dun sa frame, naiiwan yung pattern, parang gumagalaw. What the crud? So yun yung naalala ko dito. Pero functionality wise, maganda ang tiles sa labas dahil low maintenance ito at madali itong linisin. So ang pagkakaalam ko is pinapinturahan na nila to ng white, which is a good move kasi mas maganda nga naman siya tignan na white. Ayun, so hindi ko alam kung kaninong decision na gawin siyang puti, kay Ma'am Viva o kay Sir Kong. Pero kung sino man ang nag-decide nito, isa kang big brain. At binibigay ko sa iyo ang pinakaunang big brain award. Padalan nyo na lang ako ng 25,000 pesos na shipping fee, Sir Kong or Ma'am V, kung sino man yung nanalo ng award. And then I will ship it out to you magmula dito sa Baguio. Shit! Alright guys, so hintayin lang natin umalis yung may-ari kasi namataan tayo eh. So, meron pa akong di na-explain, babalikan natin mamaya pag-alis ng may-ari. 6 hours later. Uyan, paalis na. Alis na guys. Tara. Alright guys, so umalis na yung may-ari and we are back sa isa sa mga projects ko at ito ipapakita ko yung wall tiles na sinasabi ko. So okay lang naman magkaroon ng wall tiles as long as ganito siya, hindi yung repetitive na pa... Ikaw na lang ba? Anak mong tipak lang yung ganda yung may-ari. Takpo na po! So ito yung kwarto namin. Wow, luwang ng kwarto. So maganda naman yung CR.
Okay, so kung titignan natin yung ceiling ng CR, ito ay silver. Binabawi ko na yung sinasabi ko last time tungkol dun sa cove ceiling na pang mayaman yun. Flashback. Pero once na may cove lighting at kung ano pang churbachenes ang arte dun, mayaman na yan. End of flashback. Cove ceiling, panghampas lupa. Pag mayaman ka, silver ang ceiling mo. Okay, jokes aside, ang silver na to ay tinatawag na insulation. So itong insulation yung nilalagay sa ilalim ng bubong. So meron tayong yero ng bubong, tapos insulation, tapos sa ilalim nun, yung ceiling nyo na. Purpose nun is para hindi masyado tumagos yung init ng araw papasok sa inyong bahay. Pero hindi ko sure bakit naka-expose yung insulation dito sa CR nila. Siguro under construction pa yung ceiling nitong part na to. Sila ng mga aso, na sila. Titingnan namin dito kung paano yung gagawin sa pag-aayos ng gamit. So may isa pa dito. Wow! Ang daming kwarta! So excited ako mga BBC, pakita sa inyo. Okay guys, so parang yung last na tumira dito sa bahay na to is sa Kristan. Kasi kung papansinin natin yung mga pintuan, mukha silang yung pintuan sa mga churches. Which ang tawag sa mga gantong klaseng door is panel door. So maraming klase ng doors, pero ang pinaka nagagamit na doors dito sa Philippines ay yung panel door. O yung gantong pintuan, pwede siyang magkaroon ng glass panels or wood inlay panels. And then meron yung tinatawag nating flush door, or yung door na kadalasan ginagamit sa CR. Yun din yung door nila, Ma'am V, dun sa CR nila. And then meron din tayong mga sliding door. So usually sa Philippines, ang sliding doors is glass. And then meron namang isang klase ng sliding door, which is the pocket door. And kung parehas tayo ng pag-iisip, nung first time kong narinig yung pocket door, hindi ito maliit na door na pwede mong ibulsa. Ang pangalan na pocket door is actually nanggagaling sa way kung paano nagbubukas ang door na to. So pag binuksan nyo ang door na to, magsaslide siya paloob sa isang pocket sa wall. That is why it is called a pocket door. Alright guys, 2 oras na nakalipas at feeling ko wala na yung may-ari. Also merong CCTV dito, kaya tatago tayo. Mission impossible to. Meron pa akong isang papakita sa inyo guys, kaya kailan nating pumasok sa bahay nila. Huwag niyo sasabihin. Uy, kumakana pa rin yung code. Kung nagtataka kayo kung bakit wala na yung cameraman ko, iba yung direction na tinakbuhan niya, kaya mag-isa na lang tayo ngayon mag-film. Anyways, ito yung sinasabi kong sliding door. Sa Philippines, usually glass siya. So, ayan, sliding door. Ayan. May isa pa akong papakita mamaya. Tara. So, sila Jun-Jun ay wala pa dahil next week pa sila lilipat. At ito yung mga V9 girls. People of the Philippines! Ano na? Kasalukuyan sa CR sila nag-exist. Kasi tingnan nyo yung tiles, parang ano. Pero pipinturahan na rin yan. Oh, good choice nga na pinturahan nyo tong tiles na to. Ayan yung V-line ko, aayusin pa yan. Ito yung kusina. Okay, balik tayo sa kusina. Sa pagkakaalam ko, binago na nila tong kusino. Nilagyan nila ng parang black na granite. Which is again, a good move dahil ang black na granite ay isa sa pinakamadaling i-maintain. Pwede mo actually iwan na madumi yun at walang makakaalam kundi ikaw lang. So nakakapanibago, parang kaming nagbabakasyon dito. May tindahan dito. Okay, so kung titingnan natin yung railing sa likod ni Ma'am V, meron siyang parang floral na medyo curvy-curvy na lines. So ang style na ganito is nag-originate from the Art Nouveau style, which is characterized by curved ornamental designs. So yun, meron na naman tayong naidagdag na kaalamang hindi naman ganun ka-importante, pero pwede natin ipasikat sa mga kapitbahay natin. So go out there and share your Art Nouveau knowledge. You're welcome. At ngayon nga mga babies, ito ang first day ko sa Paya Mansion at mamimili ako dahil marami kami kulang na gamit, like split tent na aircon, lalagyan na ng TV, mga cabinet, kama. Ayun oh, meron na namang Art Nouveau sa likod. Pag pinansin nyo yan sa harap ng crush nyo, sigurado akong napaka big brain nung dating nyo. Just remember na ibulong sa tenga niya, Art Nouveau. Pikit-pikit pa ang puti. Basta lagi niyong tatandaan, pansinin lahat ng Art Nouveau, sigurado ikaw ay magiging kanyang nobyo. Bobo talaga, gag. Oh,
post natin dito. So tulad nga nang nabanggit ni Ma'am V kanina, is bibili sila ng split type na aircon. Dito sa Pilipinas may tatlong pinaka-common na ginagamit na aircon. Yung pinaka-common is yung window type aircon o yung nakakabit lang sa bintana, yung isa lang siya. And then meron tayo yung centralized aircon, which is yung ginagamit nila sa mga commercial buildings. And lastly, meron tayong split type aircon, which is yung binibili nila Ma'am V. So ito yung aircon na pinaka-favorite ni Jean-Claude Van Damme. Walang nakaget ng joke. Diba si Jean-Claude Van Damme yung mahilig mag-split tapos split. Never mind. Okay, so para makabawi ako sa super corny joke na yon, babatuhin ko na lang kayo ng mga information stones. So buksan nyo na ang inyong knowledge baskets at saluhin nyo ito. So ang aircon ay maraming parte, pero ang dalawa sa pinaka-importanting parts ng aircon ay ang evaporator at ang condenser. So pag split type ang aircon, yung evaporator nyo is nasa loob ng bahay, which is ito, yung tinitingnan nila Ma'am V. Ito yung evaporator. And then yung condenser nyo ay nasa labas ng bahay. Yun yung may kita yung kahon sa labas ng building na may fan, tapos lagi kang natutuluan ng aircon na yon. So yun ang condenser. Siyempre, dahil mabait ako, ang ibibigay kong space kay Kong ay ito. Isa, tapos dalawa. Sige, brief dito. Ano yan mga babies? Lagi na kami ni Kong. Maghay ka naman lang. Ay, mga babies. Ating na mo, bumibili siya nung... Barenos. Grabe, yes. Napaka-manly. Yung mga binibili niya, doorknob. So hindi ka tunay na lalaki kung wala kang barena sa bahay. So kung bibili kayo ng barena, siguruduhin yung meron siyang hammer function para pwede nyo rin siyang gamitin sa semento. Anyways, balik na tayo sa video. So ngayon, ito lang yung ginawa namin. Nagdikit na kami ng frame, inayos ko ng TV, and ito yung mga play button namin nasa baba. Wow! Sana all may gold play button. Mga dudes, pa-subscribe naman at pa-like para maitigil ko na tong wink na to. Uy! Salamat ma dudes, I deeply appreciate it. Okay guys, pause muna natin dito. So kung papansin niyo yung bed nila is yung rib type bed. So itong mas advisable na bed kesa dun sa bed na may solid plywood. Dahil isa sa tendency ng mga bed foam is magpawis sa ilalim. And then eventually aamagin yung pawis na yun. So ayaw nyo mangyari yun sa inyong mga bed foam. So yung pagka-boss ni King, ayan boss na nakabuti LB, dito nasira. Dito sa lalagyan na ng gamit. Kasi kung makikita mo. Okay, so kung titingnan natin yung cabinet nila, Boss Keng, itong hinge na to, ang tawag dito ay piano hinge. And ang rason bakit piano hinge ang tawag dyan, is yan yung hinge na usually ginagamit dun sa maintenance door sa likod ng piano, yung bumubukas na ganun. Usually, ang ginagamit ng mga hinges sa cabinets ngayon ay yung tinatawag nating concealed hinge. One, dahil mas matibay sila, and then mas madali sila i-maintain at i-replace. Shucks guys, dumating yung may-ari. Kaya nagtatako ko dito sa cabinet ngayon. Saktong-sakto yung next na kailangan ko i-discuss is yung cabinet hinge. Okay guys, so ito yung tinatawag nating concealed hinge. Sige, ayan. Ayan, concealed hinge yan. So yan yung kadalasan na ginagamit na hinge ngayon. Dahil pag binuksan nyo siya, tapos yung ibang mga hinge, soft closing. Kung tama pagkakaalala ko, soft closing tong hinge na to. Hindi siya soft closing. Ano tang ganyan ganyan yung ginagawa niya tuwing alas 4 na umaga? Magluto! Magluto! O Jel, pa, di ka mapag-tripan. Okay guys, so ito na yung renovated kitchen nila, Sir Kong. So kung mapapansin nyo, yung overhead cabinets nila is natakpan na nitong mukha siyang melamine MDF boards. So ang ibig sabihin pag sinabi nating MDF boards, ay yun ay medium density fiber. Yun ay pag tinignan yung gilid ng cabinet doors, gawa siya sa parang mga fiber-fiber na ginlu lang. So yun ang medium density fiber. So meron din tayong tinatawag na HDF o high density fiber board. Usually ginagamit siya sa mga sahig or bilang partition dun sa mga public na toilets tulad dun sa SM. So yun, HDF yun. And yung countertop nila and yung backsplash nila is napalitan na nila ng black granite. And binabawi ko na yung sinabi ko kanina, mas maganda na lang na white granite or quartz yung ginamit nila para hindi masyado halata yung mga kalat sa likod. And I guess dyan na muna natin tatapusin ang pag-uusyoso natin sa Payamansyon. And ngayon ay oras na para husgahan ng isang arkitekto ang Payamansyon. So hindi ko i-rate yung Payamansyon based dun sa mga hindi na nila mababago tulad ng mga existing structures. So parang tao lang yan,
huwag nyo siya i-judge dun sa hindi niya mabago tulad ng height or ang kanyang skin color. I-judge nyo siya dun sa pwede niyang baguhin tulad ang kanyang ilong. Okay, so all in all, i-rate ko ang improvement sa Paya Mansion na 10 over 10. Bibigyan ko sana sila ng 11 over 10 kung white synthetic granite or quartz yung ginamit nila para sa kitchen. Pero everything else, perfect ang kanilang improvement na nagawa. Okay, and with that, tatapusin na natin ang video dito. Salamat sa panonood, mga dudes. Hanggang sa susunod na kabanata, mga bata. Flying peace!